Up and down lang sa, sige. Okay, off mo. Okay, passing sa headlight. Baba. Passing ka sa headlight. Okay, passing ka sa blower. What's up? What's up daw? Okay, what's up? Okay. So, micro switch lang po ginamit namin dito. Yung passing niya sa headlight, ganun pa rin po yan. So, pag mag-passing si boss, yan, as is pa rin yan. Pero pag mag-passing siya dito sa low water niya, dito lang po yan, micro. Okay? So, hawas pa oh. Yan. So, ito po yung switch namin. Dual function po to. Pwede mo siya i-on sa baba kung if ever may iba kapag ilaw ilalagay. So, yung on ito sa taas. Ito naman yung sa downside. Okay. Ito naman yung sa upside. So ito na brand. Yan, GSE po yan. Okay, step nut lang yung gamit namin dito. Ito po yung wiring namin. Hindi siya masyado halata na may wire siya na GSE po yan. Okay, 6 months warranty po tayo nito mga boss, Germany. Okay, so ito naman sa Motowolf with Motowolf na bracket po yan. Okay, so dalawang Motowolf, dalawang GSE po pinakabit ni boss. Okay, off mo. Ito kabila. Ito ganun din po. Bali yung kinabit dito. Wait lang tol. Ayan. GSE din to. Ito yung slip nut gamit namin. Ito po yung wire nya. Ayan. Ganun din po dito. So yan po yung okay. Ayan. So ito po yung sa Motowolf naman. Motowolf na bracket. Ito naman po yung switch nya. Okay, switch nya. Yan, dual po yan. Okay. Tapos micro switch for passing nya. Okay, try natin. Okay boss. Okay, passing side light. Okay. Sige, sa switch mo up and down. Mo, passing ka. So apat po yan yung passing nya. Okay, so try mo passing tol. Okay, passing. Okay, go. So apat po yan mga boss, sabay-sabay sila. So high and low, passing nya. Wala na si bossing. Salamat. Boss, salamat boss.